Kapitbahay ko si Tani, kaibigan ko si Chua, kumpare ko si James, Philip, Teddy at Dilara, ninong ko si Edwin, Arnel, Obet, Renato, Dilara, Mart, Manalo, Cabrera, Hill, Sarmiento. Samot-saring mga kwento, tunay o imbento, sa buhay naming akro, iba't ibang dilubyo, ang daming namumuno, sino nagpasimuno, labo lang kilala ko, tinuring kong pinuno. Ang balita nun, wala na daw kaming community, kinikilala lang ng akro, mga university, malungkot na fraternity, paano na sorority, sa amin nga nagsimula ang kataga na honesty. Kinikilala lang kami kapag inyo kaming kailangan, tatakwil nyo kaming akro kapag di nyo na kailangan. Hihingi ng panawagan pag malapit na halalan, mga peking kandidatong aanib sa kapatiran. 1,973, merong 72, halos magkaloko-loko sa simpleng araw at taon. Lahat nagagulo, iisa ating pangalan na Alpaca Paro. Kapitbahay ko si Tani, kaibigan ko si Chua, kumpare ko si James, Philip, Teddy at Dilara, ninong ko si Edwin, Arnel, Obet, Renato, Dilara, Mart, Manalo, Cabrera, Hill, Sarmiento. Samot-saring mga kwento, tunay o imbento, sa buhay naming akro, iba't ibang dilubyo, ang daming namumuno, sino nagpasimuno, labo lang kilala ko, tinuring kong pinuno. Sa sobrang dami nating akro, dumami ang konseho, iba't ibang pangalan, nakaupo sa pesto. Sino ba ang mga tunay? Ano ba talaga ang kulay? May nagsabing maraming peke, ikaw ano ang iyong patunay? Oras ka man o maging bago, nasa abroad o sa kolehiyo, huwag yung kalilimutan, iisa tayo na akro. Sa community at konseho, mapaluma o mapabago, laging tatandaan, nag-iisa lamang ang akro. Huwag gamitin magiging akro sa sariling interes, dahil maraming kapatid ang buhay dito'y binuwes. Yung iba'y nasa kulungan, pinagtanggol ating pangalan, tapos bigla kang darating para lang sa iyong pangalan. Kapatiran nga ba ay nabahiran na ng mantsa, ng maganit sa pwesto at kasali sa politika? Kaya naman umayos ka bago mahuli ang lahat. Sana sa kapatiran to tayong lahat maging tapat.